Ang babae. Ano? Ano daw kaya pagkulang kasi wala naman. Kinulong iyo. Kasi pala pinalimutan. Ako, para maganda ko sa sisig. Ba't naman yung tinta? Dapat yun naman. Bakit ba ito? So, wala yan. Hindi naman magaling ko na ako. Ayun. Bukali lang. Hindi ako senior. Ito magsa. Wala. Ay. Na. Ay.
Talaga umura, gusto niya ako yung partida. Sige. Bakit ka doon? Nagagawin mo ko. Nagagawin mo ko. Ano yung dyan? Hindi ko lang pinanawa ko. Ah. So, kaklase ni Kim dito, kanta ko asli ko. So, ano? So, simple. Ano size? Sa isa pa. Ano man dito? Pagkikatik mo ba sa ano? Sa Korean? Ikot-ikot. Ano? May wala ako din matay. Ako rin man. Pwede ako. Nagsakay ako sa jeep. Nagsakay na sa jeep. Tapos, nawalat ko sa jeep. Magwala ko sa naglakan. Ano nga nito sa likot-ikot? Opo. Sunod yun ako ha. Wala nang take. Wala nang take. Wala nang two. Wala nang take. Wala nang one. Wala nang two. Wala nang three. Wala nang video. Wala nang four. Wala nang five. Wala nang six. Wala nang seven. Wala nang eight. Wala nang nine. Ano sunod sa wala nang nine? Ano ko? Hindi ko nung sabi yun. Ano yun ang buwan sabi yun? Ano yun ang buwan sabi Ano yun ang buwan sabi yun? Ano yun ang buwan sabi yun? Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ito yung tinawan ako pala na ko. Hindi na ako. Sabi ko balik rin ako. Ako. Balik rin. Balik rin ako. Para. Ako daw. Maano na ako? Malito, matulog. Matulog na ako. Dahil may talog pa. Nagtatanong ka doon. Dapat manaraplan ka lang ito. Matubig ako papas. Tanong ba? Ano ka? Buka ka na? Masunod, ano, 10, 20, 30, 40, 50, ano sa 50? 51, 60. Oh, sige, mo kasi ng mga tao.
Kaya siya nagkaroon ng parang Parang namagamot ko na. Ano ko ba? May kapalibig. Diyan na ako. Hindi ba ako dito? Minagagod. Ang tawa ko dyan mas tibon. Wala na wala na. Hindi ko kasi. Nagpantara ko mo kami. Saka. Uy, madali nag-schedule ka. Alam mo, sabi ko sa page. wala man ako video ulo niya mamali. Pagpasok mo nga niya, dapat mo mabag mo. Diwali. Payuko. Oh, bakit na? May payukan tao, Ber. Kalakan ako. Ano? Uy, mali na po pa yung tanibig. Sige, sige dito. Eh, kamu ba yan? Makawat kayo ba? Oo. Wala ko sa iyo. Ay, kung kakawat ko dyan. Madali lang dyan ako. Para madali lang ako. Lateral. Ay, ako ano? Ay, ano yung balik ko eh? Sunod, ito,
Out sa po. Open na. Ika natin. Bawal ako. Loko. Uy, talitag mo ilang da. Madawag mo ako. Solo lang ba ibo ka? Kita na, kita. Page. Ano mo ka? Wala, malakot ka. Ha? Ilang mo pa sinitsuji nito? Sabi mo na kaya. Muna, doon sa Jason yung kabal. Oy na. No. Madalag ko, oh. Manahuli na ang kabal. Manahuli ka daw ang kabal. Yes. Yung gusto na na drink. Hindi ka nagkanta ka. Lima daw. Lima na ba?
Mahal! Sorry, boy! Hindi ka pa naghanap ng Roblox. Galing dati. Super Nintendo. Okay. Kasi ganyan. What is what? Sato. Ulan. Tulog. Ulan. Tinggal tayo. Hindi lang mo. Babad-babad! Babad-babad daw. Alam mo ano, nasalabot ng kaya ko Nagagamit na po na natin kung nag-contact ako ng kasi. Nagagamit na ako ko. Nagagamit na ako ng kasi. Anak ko nila eh, no? Mahal. Pinutang mo ba si Ari ko po? Buti kami nagdami ng nakuha. Ako mo dyan, ako mo dyan, libre ka lang ako. Ako mo dyan, sumagot ko, sige, libre.
Puti ka. Balik-balik ako. Hindi kasi. Puro kanan panabang. Wala naman akong fruit. Fruit? Magalit ko ang gamot. Nagpapapagal ka, may kita lang. Nice one, Tira. Uy! Hindi kasi. Parang hindi dalawa kanila hawak ko yun. Talagang basag na ako. Hindi kayo pinalitan mo. Lahat na yun makukunin kung alam ko. Hindi na ito ilang vlog. Lahat. Ang service ko sa buko. Guys, okay. Alam, may titigil ako. Hindi na. Hindi na ako na. Ako pa na ako. Wala pa yan. Hindi ba ini? Nagkatay kayo. Makainig ako sa kuya. Ikaw lang. Nakapagkinta pag-game. Ika na. Tawad na ka na. Balag ka ako. Thank you.
ako. Tagalog ako. Abi mo, di naman na Ano nagkala. na mag-input yun? Pero protein. Ayun, yun ang dito. Yan ang hindi ka nakapagpapit. Kain ko. Hindi, ang pinabaong. Napaan? Napaan mo? Eh, balon yung ex ko. Hindi mo na ako kataga. Patanong ko din. Ito pala iyan na ano. Guys, already see. Sorry. Kasi, Tapos na ang taon mo. napakasado. Yan kasi, matagal na. Nakapulis ka na. Nakalat ko na ng quiz ako. Tagago lang. Oo, ano naman? Ano? Ayun pa. Paligyan na ako. Gusto mo lang yung dito. Tawali naman ako din. Wait! Stop! Pangit ko niyo yung pinao. Hello, basta! Hey! Hey! Nagdadan ako. Bago, nagdadan ako. Nagdadan ko ba ako? Natatawa mo ka? Tawali na sa kuya. Hindi na nigamit ko. Puron. Gusto? Tingnan mo ha. Kung pwede ka. Anak. Karin! Ginamit mo sa sword! Uling sword! Bako! Ginamit mo. Bawal man. Yan nasa word na rin. Ulit agad 145. Hindi nang litin mo. Dapat naman ako. Hindi kaya ko mag-uusap. Ako nilalak na. Bakit na mo patabo? Meron delikado mo. Ano mo ang Tama, pagdala ako. Para mo. Tama, balik ako. Ano din sabi ko sa kanya? Ikaw, video na.
na ulit yung bato niya. Ano ba? Ay, naku. Yeah. Buti kang magalaw pa. Yan, ibabalik mo din ako po. Ano ba yan? Hindi kami naman.
Mabung ako susunod ng paus. Ano kayo siguro, Bel? Ano ka? May ano kami mga ano ay may kami. Sabi ko na bro. Nababawasan na kasi. Mga lupa sa sabi ko daw guys. Ito, harap lang. iPad. Kaya na ako hype now. Ito lang ako si Blue Book. Sino ko daw ako tweet ko ano. Ano? Sarap ang hindi ko eh. Ay, paano ako po ba? Sino ano? Kumakuman. Basta kayo ba? Awas na naman Sundan ko na. Sino ko na ako? Sino ko na? Sino ko pala ito? Aroy. Wala ba? Ay, wala dito. Oh, vamos na! Magpunta naman kayo! Pero pag ginabit dito, Ben! Ben! Ito, Ben! Anong tira? Saan? Nabili ko na yun. Ben! Babala ko Ben! Bawas ang puti! Ay, naguraman na yan, Ben! Galing sa kanya ako. Daddy. Dawar ko na ibili dito. Dawar ko dito. Lawan niya. Mabura ka tayo. Salamat na kayo, Mabura. Ano ko, bigay. Nagdrago na ini. Hinabasan ako. Atay, hindi naman ako. Doon. Ito hindi. Kasi itong drago dito. Hinabasan ako. Basta nabulit na ko sa mga lahat ng pagdawang ng bayan ko.
Hello? Kapatid? Walang tayo. Gulo-gulo mo pa doon. Magkano ba? Ayun ang makatanakan. Magsika. Pero Ayaw mo na din. gusto ka mo na yun. Gusto ka na mo? Kalau dengan nanti ini itu otomatis itu Walang tayo mag-ibig sa walang tayo. Nakuha mo na ba dito yung ikang kada? Para sticker. Kasi bakit? kurang. Ano pa pala na ka?
Mag-ano sa kaya?
Hindi ako nagbibigyan niya ako. Mura-mura. Hindi na ako Kung ikaw sa mga video ko din. Wala ko ma-matter.
Dapat yun na din ang ayusin. Lahat man muna ko din. Yung ating pangalan yung bulan. Bulan na? Bulan ang ating pangalan. Bulan sila.
Bye. Ayos ka, kailan? Vlogger na tayo. Uy, madali! Madali, Steve! Listen ako sa Sato, okay. Sabi, ako na si Biro. O kayo! Sabi, okay, hindi mo. At katawan. Okay yung sato. Malolo. Uy, nakalagin pa. Ito. Malolo. Ito, nanoon mo. Ito. Dadalhin yung dadalhin. Ito. Ay, yes.
Papa, sumatala si Emma.
Titigan o ano? Titigan din yan. Titigan na nga ni. Babae. Babae yan o. Pero dito mo na natin. Nakawag nga ni siya. Pagkanda ka na doon nakawag ng gino. Pagkanda ka na doon nakawag. Sabi ko lang kung naman sa ano. Ano daw na nga dito? Food. Ito nga, ano daw ba na kayo sa bubuha kaya? Hindi ka po ba sa Sarado ko yan.
Pasok sa kagon so aswang. Sinawat ko mga kapatid na laksan. So, ano, so, naisip ko na, live, tapos mga kahoy, tapos hindi ko naisip ito kahoy. Gamit ito, ano ko, jersey ko. Ito, hindi makakita mo. Jersey ko ay ito. Jersey ko. Sana, yan, ayun yung, hindi ko tataw. Ginagawa niya.
Actually, babad ako. Kung nga dito sa buhay, sino ang apat na to? Bakit di ba kataas sa pinalang tayo mo? Sino na ka ba? Diyos ko lang sila. Hindi ka nga sila. Para sabi ko ba? Sabi ko lang. Si Ali, nagbabalik na, sa video, nagparay ba nga, di ba? Hindi, ulit na pa. Wala na Minulis na ba? Parang yan na. Para ganito po. Buwata ka natin dito na yung ganito na po ako dito. Nakabit ka naman po. May bago pa ka lang mula ano. Gamit mo ba? Ay, gamit mo ba? Pero, ano yung Matibay yun. Talaga. Ano lang mga kayo? Una, lista ka na. Robert X Botong-Botong. Oh, luto. Kaya premier lang na release. Ito, off na. Ba, kadali mo na kasi. Open man. Ako kasi daw ako na to. Kung nga, may release ito ka, dahil na-release ito. Kapag isa na nga ito, kapag isa na ito, ano na pinapalista? Tot lang kanito po dali Ano nila pinapalista? Food. Kasi nila nila na naman. Ay, puta. Habalik ka pa Ayun, may dito. wala nung ano, tao sila yung mga sa ulo. Kami lang at volleyball player. Ay, dito. Ano sila kung pati lang sa di ba na nakukuha ano? Buwa ka na. Oo, tita yan. Please, Pati yung masabi.
Magkanta ka lang ulit. Update ano na pala yung update ang pala. Ano mga pabilitin? Ako na kayo. Ito magwala na. Ay, puto. Magkakaroon na. Sabi na rin hindi pa ka. Asa na dumaan sa pagpapagawa buwa kaya ngalit ka. Buwa kaya ngalit ka. Uy, kaya na ako nagbubulay. Wala na ako nagbubulay. Yan na ako nagbubulay. Ibenta kaya ako na dyan. Pag kaya na dua ka, pwede na. Kung minita to, then kung nag-i-okay ka, kaya magkata, kaya magkala, ito yung nipinto na kita. Ikaw maganda kuya. Ito yan, malawin na dyan. Oo, nagpapulong. Putang oras, doon mo. Yung oras na wala. Wala, doon. Ay, paano ko na kayo? Ay, ma. Ano nipin? Ha? Ano muna ako para matas. Ano man yan? Parang, ay, ito nga niya ako. Ano yung portal? Dati ko na lumaw. Ilo no pangalan na yun. Hindi mo na ilo. Ay, ikaw mo na ka na ilo. Dan, sino pa ang nalimitan ng wala doon sa obligato? Iba din. Ay, ano, makarat kita? Kasi ikaw nga kapay daw. Makarat na. Wala akong makayaw daw. Saan mga dyan? Ako, tugli ka, at kami nga, nag-exhibition kami dyan, to. Kami nga agad. It's my heart. Pagka ka. Ito ba ako? Ito nga ba? Pagkaya ng heart, wala tao ang liyong mo. Kaya na mga pagkakarang kasang liyong mo, wala akong tama ng kita mo. Pag mataw ka man, ilo lang ang ibaba. Siguro, di mo na ako tao. Amo ko nila. Ayun, ito. Kaya nga kita, ako huwag dito para mansat ka. Mali siguro na tawin ka. Para ka? Pwede mo mansat na.
Basta na lang ako dito. Kahit na lang ubag ko dito. Basta na lang ako nag-ano na. Kaputan. Nagkakaroon. Basta ka na nga nila. Kahulog mo. So, okay na. Yeah, kung ano yung nga dito. Bubo ka nga, tika. Hindi, sabi mo. Hindi kasi lang nagsanaan. Hindi ka bubo pa ano na yun. Pag-isipad na. Ano? Kasi yun. Ang ganito ba sa tingin kami? Kasi wala daw. Yun, ito pa sa konsin yung baga. Bayo po, tanak ka po. Nakulaw na dyan na. Yun na ito ano? So, ano ba naman? Yan ang ganda. Yan ang ganda. Talaga. Ano mo ganyo? Tao po. Nilaki mo ay. Ano ba ba? Anak ka. Opo. Naubukan niya naman. At wag ka matunaw. Baka manawin niyo. Nagalalit po naman ako. July gani. Beautiful. May ibang si Christopher talaga. May potato pa. Ilang pa natapos ka diba? Natapos ka dyan. Ngayon ay pagkakas din. Kung mo sa siguro ko lang namudaw yun yung bati. Akin yung libro nung napoy, no? Siguro ka na yun. Siguro ko ba sa naman? Oy, magiging sinutog yung mga baby. Ay, ba't ko po ako? Mayroong mawala sa mga Hindi naman lang yan, hindi pinigay pa na ako. Sa pag-exhibition. Hindi ko naman dito sa Pwede lumayos ka. Saan, kapag may training, huwag pa lang dumaan. Ako, baga ako, doon mo ka man dyan, kapag na ako dumaan. Wala ko dito doon. Isa ka lang sa lakan, makakawa ka. Makaligdi mo, ulit-ulit na, ipag na. Hindi kami na dumaan. Ito na pa. Dapat talaga na, ay pa niya. Ay, sipan tulo lang ay. Bubuhay, parang nasa naglaot pa yan. Wala daw. Tapos sumubay ka pa dyan. Tatapay ka pa dyan. Pwede sa kalaban na. Ayan. Ano ang tribunal? Nagkawali ka na daw kumain.
Oh, dua balas ikat dua. Ay. Hello. Ay, di kalayo. Oh, mayroon kaya ay, oh, pala ka na na. Pati ka sa marapas. At natawid sa ano, one. Ang tayo niya. Uy! Kalitan mo 5. Alata. Oras na 5. Tungkol na lang. Makaligo muna tayo. Ay, wala ko bulot. Dalawa na lang kasi niya nakikita. Hindi na taat. Oo, hindi nga, sige, pag ano ako, ito naman yun, ito dahil ayay, ito ating isama, parang ganyan dyan. Hindi na dito. Wala na nga, hindi mo na, hindi ko specific. Masarap ako, masarap kaya nga ito, kaya di pala, bakit ito natin dito? Tama na nga, di pala, wala nga ito, muna ako. Alin mo? Ito na. Ano na yan? Sana magkarami. Ano ito? Ay, duwang kilit. Madali. Oo. Di ko na daw na. Siganda ka na to ko. Usin ka na kaan. Dala nga yun. Kaya na, pasaan ka nga di.
Lahat. Kasi nalatad. Mga bad business, ano, tigak out, yun yan. Magwa. Tigak out, mga patay. Ay, pula-pula ko. Alangan niya nung uwan. Ay. Ito nga. One. Alam mo yung itayog ka naman dyan sa bird na, matapos ko naman tapos yan. Kinikap ko, pag gumagano, ano ko. Mabasa ako na ako, kung ba naman taga, yun ako na. Hindi ko na sinabi ko, kasi dyan lima, kasi dito, si Ginit name. Ako ako naman, nagtatakot na. Nagtatakot lang ko naman. Ay, May nagkalasay mong basto. ha? Wala makabas. Iba-iba. Oo, tapos yung journal. Kaya nasa nagkalasay. Wala pa dito sa mga sa tagda. Sasali ako nga dito. Kasi doon sa mga bayo. Eh, ikaw ito dito. Di ko maiwasan. Di ko maisip yung nais. Ay, wag ka na lang. Sama rin. Huwag mo na ito ta. Ha? Ano ta? Ilito, ikaw mo na ito ta. Bad, meron ka pang iba dyan. Tapos mo na. Ikaw naman yung mag-press. Ako yan yung mag-press naman. Ikaw ko na siya. Iwan. Iwan. Ibaga ka na ibaga ka. Ito, pakaibagyan mo na. Para kahit matanong ka, ano nga, yun ka. Di ko pala nag-ikat natin. Ano ba daw ka? Ano daw ka? Ang ating yung nag-ikat natin. Ay, ulit, ako din. Sundot. Teka na, teka. Last mo. Ba't yan yung wala? Kasi wala nila yun. Last, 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 last. Last, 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 last. Last, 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 last. Ibaw ko siya. Ibok mo lang gawin sa tukawin mo. Ano naman yan?
Wala yung ano. Aduh. Sinabi mo, rumadaling lang. Lumayan na ito, dapat gano'n na daw. Wala na ito. Yan. Hindi mo na. Maduman may kawit mo na kami yan. Maduman na kami. Saga na kami na kami mo. Lutot! Tingnan niyo. Ano nakawas na? Kain. Dati alaga ko pilay ka po. Kain. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Ano nakawas na? Uy, tulad yan sila. Hindi nakapasok. Sabay ito yun. Sabay ito, marang doon. Sabi ko, naduman isa tigaro ka. Out na sa ano one. Ay. Ngayon, pirak may. Ako sa bakal. Pati dyan mo lang, sama ako sa bakal. Kayo ba sila? Ba't At nasa nagkakami. kartong bakal? Mga kaming tira para. Okay. Ay, ikaw na Tabo. Marami, lihat banget. Diyan na lang. Ano ka dyan? Out ka.
Probinsya po.
college yun.
puta. Sabi niya. Wala. Wala. Yeah. No. Oh, wala sa kayo lang sa mall. Oo. Sa yeah. Ano? Wala ako. Yeah. Bukan na pwede. Wala. Okay, nakain. Kakalit sa kanila mo. Sabihan. Ayun. Ay, 1%, makakuha ko. Ano ko? Friend, pero mo? Si New World. Sigurado. Yung package ko, ano pa? Ako, sigurado ka man. Ipapa-open niya dito. Ang Ah. ganda nga ipang-pin. Pagkatapos, dalawa na sa mga ganun. Ako niya, no?
Yan. So, yan. Siguro mo po sa mga nangyayari. Kaso, naman ang mas na kaya, di, kaso, di, ang mga kita yung dahil. Wala pa natin, wala pa natin. Ano kapalit ka? Ano kapalit ka? Ano? Ball. Ball. Now. Ano, ini. Tingnan ni Jacob. Mama, ay, gumamit ng lamisa. Bakit dito? Gumamit na, ano lang. Patuloy, tingnan mo. Ako lang magalit. Kaya ang mapagano. Ano ba naman? Nasa lang ang pati. Paano ganyan? Ano ka lang, ano ka lang tao? Ay, ka lang tao. Matanda nga ako yan, ha? Awal. Ako, ano, okay. Ano, ilang taon na ang gagawin sa puso? Basta may damaw?
Bahala na. Okay, kada po na kayo niya. Ayaw pa. Para sa kalaban. Yung lang na nagtarap naman sa akin. Tulong. Huwag na magkatulong. Abangan ka na. Kawan po naman. Kung nangyari ito ako. Karen. Eh, di ba makikita ako pa kami sa Pwede ito. Kung ikaw po. ayun, nagsigaw na. Ayaw, Bigyan ko pa ang nasuto pag ganyan sa kami sa lumanin. Ngayon naman ang sabi. Ibaba ka na. Ababa ka na. Pwede mo kami ito. Ako man nababa. Ito yung bagay. Sa kung harap dito, kanito, ikaw, duwan tao ko dito. Nainig mo man na ibaba, nainig mo man ang galumat dito, isa po, pinakagdari isa po. Ano man ito? Eh, hudang pa yung ikaw sa... Ha? Eh, parang kami sa namin dun sa table. Ano man ang may tulong ito? Meron ito? Pero itsura ng pamilya. Pero kayo itong kandakulan. Sarado na. Ano ba yung Yung ano kasama sa ano, kailangan nyo dito. Mabenta to. Kari ko lang. Lola. Ay, pala, ibuhan mo ko ng ano. Kaya na kayo natawag sa tao. Ayun, ito banday yan sa inyo. Na may Mura liwan. diba? Alam mo ba ka? Ito pa ano, dapat. Ang sa inyo ang ano. Kung mayroon din ba sa likod? Eh, sige, Ah, mababa. ano ba ikaw? Tuloy. Ayaw pala ka. Maria ba sa Ano wala ko yung mura? Mayroon di ka, pero ako ko. Ikaw, kahit ko lang, may naroon pa pero, wait, yun ha? Balik ka lang. Balik. Yung mo, Hindi ko may hindi ko may pag lumatangad ka pala.
Hoy, wala sila po. Buko magis na ba? Ay, kasi. Wala mo siya doon. May kapulan din ng ano. Sige, dami siya detail po siya ng ano. Hindi pa kasi.
Ito wala lang. Wala lang. Kasi Jay, ano? Dragon. Agad mo kasi. Agad niyo daw si Jay yung Dragon. Patayin niya. Right. Ito pa ba nito? Open sa tuloy. Mura ko na ano ko. Handa. Magpagal ka, Ben. Pagtas ka. Lumas ka. Sige pa. Sa pinakataas. Pagtas ka sa pinakataas. Hindi pa. Sige pa. Magsaro. Magpagal ka. Ano? Hindi ba meron na yun? Wala. Oh, sisityo. Pera. Oh, bayo. Hello, makanan ko. Ah. Kanino ko? Magkagad ko ng sige. Ikaw kayo kalupiro. Ako pa sa iwanan.
po. Ganda mo ito pero siguro mo makakapagpagawa siya. Dahil ito ang gamitin. Bulag-bulag kasi naman. Lang na tama. Ang dapat magano na sila. Sana ver. Nag-code kami.
Mag-date, Biro, Ben, mag-date. Ha? Yan. Tulog? Sex God. Wala ba nilalagi? Ikaw na mag-date. Biro, Ben. Hindi na ako. Oh, ito maray pa. Sorry. Ito. Ganito? Garago sa Manila. Like, may may bit sa gilid na. So may Pero may oras tao. na, may oras. Oo, yun yung gamit ko. Puro lang ba, pinala ko buwan sa likod. Pero luwa pagpagka, luwa sa Tarong pet? Kumbat mo ako. Oo, tumonitor ka na. Oo, yun. Yan na, screen ko na. 2-1 baga. Ano, isang huli na lang. Yan po, tamaray pa, huli na lang. Yan, baka naman sa Ligaspe. Sabi ko pet. Mga bagal nga paano kita ikinan, sa diferensya. Marahalo ng minapresyo, yung mga Iba pa sa hotel. nagiling ko nga dyan sa Meron tayo mga Facebook, baga sa Facebook. Hindi ka pa bakal mga sikitan kaya marahalo lang presyo. Mga sikitan sa mga kaya maramang kung ilang tao na yan pinarami. Pag magyari ng bago, hindi nga niyo, talakada ko ini in-order. TV ini, TV, hindi po sa monitor. Ano yun, kaya manaraot 2019. Pagkataon na. Dito naman paano pag sa Lazada, kung tayo naman. Kuya, ang style ko sa Lazada, yung mga dating binakalan ko na, yun ang gawin kalang ko girara, isa. Sigurado. Una po, mahalo. Ano mo Tuwa na. Hindi marang, baka nagmarato. Si Arjun pa lang, regular na siya dyan sa naglalao. Ako ng on-call. Ano yung mangyari? Kasi, nahalian pa na nagtinda ng trabaho. Kasi, pero nakatrabaho siya dyan sa, hindi siya nagpapapot siya dyan sa hotel. Pero may maintenance siguro dyan talaga, no? Na parang tao, ano? Dapat to, kahit dapat kaluin ng mga kabistado, dapat yun na so, kinuha baka mga malakas pa nito sa Pero siya pwede pa dyan, pag nalikaw pwede po. Ito kaya sa Manila ko, ang trabaho ko talaga, araw-araw. Ito kaya may mga elektrisyan, may narali so mga elektrisyan, may nagkawar na, may kawar ko lang muna sa nagabo. Para ito garing, condominium baga, iba-iba naka-star. Mula naka-star naman, permanente, kung araw ka ng mga hotel, na, ikaw baga dyan na nakatarok ka, daw ka na, duwang daw. Duman. Ano rin na ngayon, TV, sa mga, mas ganun gayon. Ano nga yung pag-ibot niya sa lako? Itong natrabaho ko sa Manila, labing isang libo itong kunya, unit. Minsan, mapakal si TV, mapakabit kayo mga bracket, mapapakaray kang wire kung sa'yo maaragi sa pangitanda. Parang isa ay ko pa din isang hotel sa Ligaspi. Iba man na amo, iba man na pag kunyan, igaro yung rekomendasyon. Kung ako ni regular siya dyan sa ang pagkakuliga din naman siya nakabalik.
Hindi ko bumalik ko. Ganit pa. Para on call lang ng nangyari din. At mahal kayo sa tao. Kasi pag ano ka pa, no, pag regular ka, pag barayad ka na kang isisit, barayad ka na kang gilid, araw kaya ng ano, pag on call, sa'yo obligado. Pero maray ko pa, nagbayaran sa SL. Pero yung tao ko nga, matapong ka sila na hindi na nakaano na sila. Mga balaga, ubas mong kaya minsan araw. Ang kautong nakapot ko sa pinsan ko nagtatrabaho sa DSB. DSB ba, usap ko, nakula akong bagan sa pakakay. Kalaban bagan kan Sanro. Lagi ni si Adelia. Kaya napigulo ka ng ano dahil yung kasuhan din doon. Ano yun ang nadamaan? Ano ito, kabumbal. Ha? Ako yung kabumbal. Kaya nga mga kumparin ko mga kagaibin ko lang. Ito nga si Erwin, hihili kong buko, nahuhulog, gagawin ko rin nila nahulog, hindi mo bawas ng wala. Oo, dapat. Dahil ano yung mo na yung kumbaga sa ano, lahi talaga ang kang gobyerno na. Kahit paano, isip ka na. Kasi bago ako, siguro mga 10 taon na ako nakagi, ginibong lahi yan sa kongreso na sa PhilHealth, sa pag-ibig, mandatory, magbawasan ka, tapos pagkabawas sa'yo mo, ihulog dapat hindi yan. Pag binawasan ka tapos, day nulog ka, so, pag di ka man binawasan, tapos di man sa pigulog ka, so, kaya, pag kinailan mo ikato araw sa yan, sa kumpanya, ang kanyang ka, ibabalik ang kanyang kumpanya ka po, yung mga ihulog sa'yo, mga kapirang tao, pagkatanong lahi na dahil pwede, pati nga katabang bagay ko, ano, kasambahay do. Pero kung mga ano man sa minsan dahil mga Kung hindi ka kung ang gusto sabihin so, ginigong batas na bagay, ginigong bagay. Bagay yan ang pag-ibig mo din, ha? Pag-ibig, para ang bawa sa ayun kada sildo. Ang gataon, kada sarong bulan. Bako mang kada sildo, ang gataon. Tapos pag nakadawang taong ka na sa pag-ibig, tayo kung pag-ibig na 400,000. Pero dahil sa'yo may taong ka, ibabayad naman sa, di ba, mapak ngayon, harong ngayon naman sa pag-ibig naman sa division, ibayad ang diba. Tapos sa pag-ibig ka na mabayad. Nakautang na sa pag-ibig. Dahil hiwala yan, ang utang na to, salary loan na to saan, tapos housing loan ka, hiwala yan. Hiwala yan, piling may utang ka sa salary loan, tapos utang ka kaya. Again, pag meron mo na lang, may pamilya na, ganyan ko ginamit ko ba ang gataw? Dati.
Huwag ka naman dyan. Natanay ka na dito sa Hey, boss. Buti pa yan. Sikin mo na si Jay. May sikin. Kasi. Ay, alien po. Hello? Hey, Jay. Hello? Kita lang. Kala ko sa cupcake. Ha?
Dahil, Yes. yun na pala. No. Gutang baba. Pinadala ko magkakaroon. Ano na ka mo? There, ano say? Oh shit! Ay, what's up? Mata. 5J, 121. Basta pumunta sa ano, Wala sage, may oh shit. alam ko, basta mo nga yun, so ano, ikaram ko yan. Bumuha nga yun. Bakal. Save ka lang natin. Nananali ko na. Sage. Wala kami hindi, wala na
Ilan isa na ako. Ganda na say. Amat. Say, say. Alam mo, di ba? Lunch break. Kahit sa ako. Yung kanisa. Yung kanisa. Ano ba sponsor mo say? Yung Ha? Arin? Arin? Ano? Ay, mo pwede no. Dahil mo kilaw ka? Pwede mo kilaw na kumilaw.
Alay, dahil naman alaw ka. Budget ka, Bren, he is not a scammer. Ha? Alam mo, he is not a scammer. Nata. Basta, Wait, stop, stop it. he is not. Alam mo, he is not. Okay. Alam mo, he is my friend. Uy, may 6,000 CGU. Paano naman? Yung ganisa. Yung isa. Alam mo, then he is not. Natawa ka? Ay, ano, so, ano, yeah, alam mo, he is not. Basta, kapag isang ako,
Sabi mo, oo, hindi yan, hindi lang. Uy, utang ay AWS. Yan. 150. Sabi mo 150. Sige, mga. Nakaglit sa video. Papatulaw kami sa tao.
Kakayanin ba kayo? Sarap. Dapat din na nagkakaroon ng nakakuha. Ano pa? Dai. Okay, kung natin kung ano, good stuff. Kasi mag-lapit. Dahil na. Sa may lapit. Ha? Iba na kita. Content din na nakawawa. Okay na. Ha? Doon para ano yan. Doon yung pinapagsawa. Nakuhan mo yung nakakuha. Apa? Kailangan mo naman kung kita naman. Buboy. Kailangan mo sa labas. Ito na bang tambakal? Ha? Ito na bang tambakal? Kaya nung klase. Nine. Sila sa other dimension ako, diba?
Ano ba yun? Napakamay mo sa salita ko. Ikaw, ang tanong. Malulo. Kasi ano naman kayo? Hindi pwede ba? May ano ka rin, gravitate. Ay, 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 gato. Sira na. Balat-balat na dos. Ako yung meron sa oras. Oras na lang ay ano na tawag natin sila sa Kasi siya na payong
Sage. Yan ba, sage na tayong sage? Yan ba ba yan? Sage na. Pagdating na ba naman yun? Wow. Eh, Alam niyo ako na nadala yung why the sage? Adobe, please. Uy, bakit sa sage? Huh? Dahil bakit ka lang, diba? O, kahit may kaya ko nakakuha. ay ano nga ito na sa Yeah. Yan lang natin. Ito? Mapaprami mo ba? Grabe yan. Si Ian. Diba? Mahal na. Wait, kasi wait. Ayun, dalawa. Wait. Wala si Mira na. Siya, doon parehas na magagawa. Sino ba kasi? Uy na. Baka balik na ako. Ano ba ba? Aksit! Sa pana! Ah, paano? Sage. Sige na sage. Sige na sage. Ako din sa. Ako din sa. Ako din sa. Ano mo yun na B? Ano yung sa favorite mo? Ah, sa to. Siya ang ano ko. Ano ka pa?
iPad mo ka. Maski ano, maski kung ano. Paano na kami ano? Yun eh. Ayun. Kamusta kayo sa iyo? Wala mo lang alam kayo ba yung ano? Duwawa po. Palayo. Ikaw ako, babe. Gusto kaya ako na. Baka lalabit ko. Parin ko sa loob. Dad! Ito.
Ano gamit ko kayo? Ano gamit ko? Ano ito? Ano ko? Magkipat ako na ang dami dito kasi ano, 1K pa ulit. Hindi, ako. Lipat ka pa to. Lipat ka pa to. Lipat ka. Tulog pa naman gratis. Okay, kami tumili sa Last ako. Ray. Ray. Tapos baka Iwan ako din sa dulan sa kailangan lang bigyan kasi wala kami ano dahil ay doon sa nakabalik sa isang Hello, Bang Daddy. Ay, marikot lang. Wait lang, ipag-entry tapos yun. Ako yan na. Bulok ng Japan na. Ako pero sales. Dahil, okay, ito na yung ka matamuan. yan. Ay, wala pala para ito. Parehas na po. Ang algay. Isi mamagal. Oh, isi mamagal ng mga tinubol silid ko. Ito ang ayos. Mulai ba na ako matakot ako sa mga. Actually, di ba ko rin? Actually, di ba ko rin? Ako baka naman sa professor. Ako ba? Oo, sabi ano. Ay, nalagdagan si Jake. Nakaganda sana. Pindra. Nangiligit ka. Kasi ba nasa ako? Wala ako na magpunta. Naligawan ko yung shooting ko. Nagawag ka lang yung naman ko sa ulat na mo. Wala ko naman kasi na. Tama ko yung mga download mo sa kusog ko yung ka. Pero pa nakasaw ang Take sound! kung ko na yung microphone. Take sound! Hindi. Ikaw yan. Natawag na ba sa kanina? Nagkatabahan ako sa'yo. Natawag ka ba ba?
Nakon na ka ba nga kang board? Kaya na quick. So, alon-alon. Balik na. Kanina. Yun yung... Mura ba po? Kasi men. Nata. Pabangan mo ganito, pe. Uy! Ano ba? Mama, ano naman ako sa loko? Nautakan ko si mama. Kaya nga ba, patulo ka? Dahil ka nakasahod. Uy, ano naglalabo? Ano rin? Ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw, Kaya ka nila. Ano ko? Ay, ikaw nung ano mo, nabuti na ko ng pagkaw. Ano ko, ito ko. Padalo ka sa namawara. Ako ako magkaya. Dali ako pasay mo. Okay, balik. Ay, kaya na. Una tatay yun. Ito, pilas na naman. Hello, tapos na, pilas ko. Ano daw ka? Okay na. Tricky na pala. Lang ba ganito? Ano ko? Saka, ano ko man? Kaya mo di ka mabawasan. Aruking. Kaya mo di mo pila, di ka mabawasan. Ano ka, magpalakpas ka baby. Dito. Ito. Ay na. Pag nakuha ito ni Idol na ispalita, magpalakpas ka din. Ayan o. Di mo ako tinawa na pira. Di mo ako tawa na pira. Ewan mo pa mag 7 days. Ayan, ay, ano pa na? 3,000. Diba? Yung mga job aron. Diba kasi, Ang buhay ko. ano ko? Bawas talaga ko. Yung ko na nga po. Tiga-tiga ko to. Siya, diba? Ano ko? Ayun na kayo po. Ipapalong. Ilapin mo. Hindi mo nag-compete ko. Maski may exit ako, kasi makusog ko ng sound. Sabi ko, maksuko. Bubog na ako. Meron ka na
Bawat linggo. Ano sila gusto? Marami daw ang sa puro squatter. Father! Ano? Sinabi mo ako. 100. Sinabi mo ako. Bukod pa sa isa lang. Hindi ko kasi sa inyo. Sinabi mo ako. Hindi ako. Babalukan din. Ano? Kung kaya mo magsunod doon. JJ. Hindi ka eh. Alam mo, JJ. May isa lang oras. Ano ko? Utang ka rin na Nice. Sakal lang nga. Ayun, kaya man. Kaya yan. Kasi yung terminate ko na kaalo. Hanggang nakakadumay ako. Nakagaw ko ba dyan ang mga sino? Kaya ko
Ano po? Oy, Dad, pumunat ko sa gabi. Wala naman ako. Okay. Kasi parang kaya. Nakakabang ba siya? Ha? Wala na din siya bigyan mo nagdagdag ka. Wala na 596. Pero sa boy. Ano boy? Ano? Tinanong na din.
11. Buah, tapi dulu. Kai. Joname. Puro na ko din eh. Spread na ko yan. Ano to? Nabuti. Ha! Buko na ko din. Ha! Oo, ang pili magkakaroon ng notification. Bakit ito? Kaya hindi nasulit ako siya. Ang pangarap ko busy. Ano ba rin natin?
Di ba maganda? Di ba maganda? Basta, ganun. Okay na. Sis, yung tuloy sa likod. Bumansi ko Joseph, iyo. Magaong. Hindi ko ba yung sabi ay magagaong. Jangan sabi. Teka, may main na boy. One out. Siya nagkara mo. Open mo tawan.
Ano boy ka? Hindi ako mahal. Pagkatama ko talaga kayo ni Mila ko sa
nahulog. Tapuan. Open the door. Masira ka.
Nasa 3. No! Okay sa 3. Wait lang.
sila. Ako mo ba na? Uy, Ay, ko.
Pwede na ang video, makubigo na sa hangin.
Ibubo. So, ibo, dito na nagano. Bawal! Ano ba yan? Nalagyan ko sa Ito! Pwede kayo magsakat, basta magsakat. Melo bendito. Good. Patawarin mo. Ngayon, dito na po. Mel, ati-ati ka. Wala, nakiki pa. Oyok! Ano ko on? Nakikita na ako na. Ito, mahal ba masusod dito? Opo. Ito. So, napapatay mo muna kay Gina ito mag-aw. Ayok ko nga niya. Wala madalo ka yung basa. Mamot, mapisi pa basta na. Ulit. Ibig mo. Ay, oy, di ko mo bakal mo mag-aw. Nagbigay mo ba siya? Lapil mo. Kung mag-aw na naman sa kabagay, di ko yung lapil. Dahil sa nakitaan na bato. Malamig. Sino sila ang bagod mo, lugod? Sino sila ang bagod mo? Magkamot ka, mabili na si Kulin. Ako, magkamot ka kung tutin. Ano kaya ko ano kayo doon? Nabulog ka sa pagkita ko. Nabulog ka. Malamig. Ibig pa, gusto na ako na sisi. Talamos. Ang ganda. Wala. Parang kalat na sila. Parang kalat na sila. Hello! Yes, ako.
Hindi mo doon ko, hindi ko ba? Yes, yes. Alam ko na yan sa mga. Para lang sige. Ano ko to mo? Pwede mo. Makakain ka naman sa kuya. Balik sa ulo. Ano ko rin mo? Hindi ka naman ito. Ew! Nice! Pasa! Kailangan na ito. Ano ba sa akin? Sticker sa labo ko. Pero pag ako, hindi ako. Nurse ako. Nagsasayaw. Nagsasayaw lang din. Uy! Ano ko ini? Putol. Ayun, nagbukas bakit?
mabuti kaya. Ay, dito. Then, Ay, Jay. Nakabutan pa ang score na. Dapat hindi kayo nag-score ng score ko. Dapat kumakabutan ko kayo. Nasaan ako ah? Ako pa. Hey, ano ito, Jay? Oh? Oh? Ay, wala ka na, Parang kami, kung saan kami, ah, Ano grade? Ako, grade? Grade,
Enggak masalah yang sedang. Baik, memang. Mabuhay ka pa. Wow. Ako yung pansin ko. Engage. Pansin mo! Huwag mo ko nang isig. Alvin! Alvin! Ako nga ha? Oo. Buti kang din nagtirili. Hindi ko alam gano'n. Nice. Kaya naman nila si Alvin. Nagka-training ko na sa may ano. Bigla sa may buti ka sa akin, Miguel. Ito. Oo, kagalit ka. Dati na kanito, Tim. Ako, nakay ka na kagalan. Oo, hindi mo
Ay, kuya, pala din. Kuya, mani lang. Minuto. Kinuha sa ito. Tingnan dapat. At bago bumuli na sa wala. Ako, may patas. Ako kami na sila. Bisip ko. Duduli na din si ano, si Jamie. Si Martin, na kailangan ba di drain? Ako sumunod sa ako po. Yes, nag-adjust niya na yung nagdangog. Ano nga ilan sa ano? Ano? Kaya yan. Kaya may bakas nila. Lul. Abangan mo ako, ano? O, PKA. Ano? Hindi kasi na ako.
Hindi ko sila. Kung ano, Hindi kasi sa ano na ako sa ano to? Ano panduwang si? Panduwang si. Ha? Panduwang si? Panduwang si? Panduwang baga? Ay, may kamus na ka. Ito. Yan, panduwaga. mission mo. Yung bata. Ito na lang sa si. Z! Si. Z! Hey! Tama ka kung ano yun. Gusto ko lang ano yung mga athlete. Gusto ko lang ano, saklan niya. Hindi lang doon sa beauty. Alam niya kung hindi tapos kaya sa akin. Wala ba sila? Sabi ko po yun. Bakit doon ang ito sa akin? Sana ba yung ang ano ko sa kanya pa ano. So ano? So Diba ako sa mga bagay? ang pinaka-moral Ang iniburo to, tapos yung Sabado. Bakit ko kaya ito hindi ko na rin ito ano naman ito na ano to? Ako ba sa tuloy mo na ano ba yun? Nahiwa ako din sa mail. Hindi kasi ano. Hindi na sana. Ang mawating sila, mga iyo, pwede nyo kasi. Hello, yun na So ano, so, natinda ko. iba ka lang pa. Wala yun ang dito. Yung area na. Patuto ako. Ano yung lamang ko ba? Kaya natin nadala may ano, may tayo ano, may may five. Ano yun eh?
Pagkita ko sa ano. Ito.
Kaya nagsigalit mo. Wait ka lang. Sigaran mo na daw ang sabi ni Baba. Ha? Sige na daw. Pwede mo niya ako? Open ka po. Daiman, para siya. Ikaw ka natapos. Wala ka. Parang mo pa niya. Open ka.
Ay, balik ako na sa Maya. Naguran ka, weh. Galing mo magkaroon ng kaso.
Na-restart lang isa. Nakagaling siya. Kaya, Train ka. Oo. Tapos yun, sa train. wala naman. Mi. Bakko. Ay, binato. Ah. Bilibid ako. Ito rin yun. Pagkakayoon. Gawin. Yan. Ano? Iyo, nakadili siya ako right ka. Ano ka naman niya? Ako mo na pa kansi yun. Ako na talaga, dito sa kuwa, pero may pang-libangan niyo. Oo. Dito ko din. Pero ko sa ko. Okto pa. Z. Hindi siya na Z. Sige daw. Z daw.
Apat na rin daw. Kanin sa O. Ilaan jam sugit asali. Oo. Yan na. Pinilig si Magi pa din. Iyo, ano? Babalik ako. Right. Kunya, ang balang ko. May sulo. Deadline or Ay. Paano na? sa game. Ay, kaya mo nagawa. Paano mo yan? Ay ka. Yan na, ano, kids. Ano, kompletong deadline. Ito na sa baba. Deadline. Ito makapang. Sa lapis.
Hindi ano ko kami. Necromancer, yun, necromancer ang pinakalas. Duwag tao na ang makukuha. Uy, mura mo na mainggit. Hindi nga eh. Makikita na ako. Wala, may Halloween tree. Hindi na ka. Oh, hindi. Pinawaran ko ano, minigunner pa. Minigunner? Oo. Ganito ko. Wala di baga 4. Ginibo ng 10. Ang max dami, ano, ang max. Ang max? 10 na? 10 na. Oo. 10 ang damage. Ano nagbago sa ano, sa ano, Ranger? Range back. Pag tagpod ng ano, kang wave, may dagdag na ano, range ang ano sa palibot nitong ranger nito. So mga tower na nasa palibot nito, may dagdag na range. Buda pag na makuha na nagtasabog na ang max pala, ano bang max? 1,000 damage. Look, 1 minute. Parte, ano kita ano? Dili na umpisa. Ang bulto sa tita dali-dali yung ta. Ano kita pag-pin? Tapon. Ano? Wala. Dito ako. Ayaw ka na. Naman siraan, pinakalas. No? Nag-design ka na din kay ano na ako, nakuha ko ng so ano, Pokey Dance. So, ano, kay Sir Philo. Next, Pokey Dance. Nakuha ko na ba yung paano ka dito to? Kita dito ako sa diritan tulo. Kami siya po magaling ba? Hindi ka. Bili ka na. Wala na sa cowboy, banda. Yung ba? Bili ka na sa U-turn. Dali. U-turn. Bili. Ay, God. Bili. Grabe. Kaya dito mo na. Hindi nga. Hindi ka nga eh. Hindi ko nga ito. Gusto kaya. Alialik ka. Ay po, napalit ka. Ano nawagan ka sa U-turn? Huwag naman. Madali.
ka na. YouTube ko pa. Ayun. Ngayon kayo, bra. Dahil buwanan lang, bubuan na nga maglat. Mahali kita. Sunod pa. Paano ba na naman sila? Saya din yan. But the no. May ano kami kumadita, ano? Gamit ko, mini-day man ako. Ilan mo mini-gunner ko, pag naging ano, nagma, o ako. Gamit ko rin siya. May farm ka? Ang farm pa naman ako. Tama din. Oo, yun. Ako, din pang iskin ang ano. Hindi ka ba nagpili? Ano? Hindi nga ako. Maluli pa ako. Sige mo na. Pili ka? Pili mo na. Hindi nga na ako. Telat. Ya, gimana? Wala ka mag-edit ng CFN. Sige ba ako? Oo. Margin ako extra. Margin ako. Margin ako. On mo mo kapit. Lag. Margin ako. Pili na. Multe. Laga ko. Paro. Yan. Golden ano? Nakapili ka? Ha? Ikaw nakapili. Yung hindi ako gusto. Golden. Ano din mo lang?
nila ice cream ko. Ito ba? Ano to ba? Hindi nga ito. Ginawasan mo ng graphics ko no? Demo. Ha? Ginawasan mo sa graphics. Gawasan mo graphics. Malibay ka lang ang nag-update ako. Galit ka? Ha? Galit ka? Hindi na. Baka nag-iba sa pangarap ko. Hindi na. Hindi na, hindi na. Ano ako dito pangarap ko? Diba? Kaya ko DJ, aga. Paano? Hindi ka sa profile ko. Palitan mo mas ako. Pwede mo magpalitan. Paano? Sa profile? Profile ko. Unang sabay pangalan ni na lapis. Ito yan o. Ah. Yung ka na? Dito na eh. Huwag mo ako hindi. Kaya. Wala pa sila. Yan po. Susunod mo. Hindi ka na. Bonta na sana, bonta na sana. Ano ito? Sabi.
Di nga tagbaba. Rinig ka. Ginagawa mo ng buhay niya. Ay, tipinan mo. Itis pang ko na to. Eh, nakulod yan. May gulod. Nakulod yan ang gulod. Hindi ka nako. Hindi ka ako. Kaya na ako. Ginagina. Invisible ako. Dan invisible ako pa. Kaya nga. Now. At nasabi ko to. Sabi? Hey, yan ka na. Hey, gulaw-gulaw. Hey, yan ka na. Dilo dito sa ko. Oo. Oo. Sa ko pa kayo. Kinatay. Yan na. Ano ito na lahat pero balot ah. Pag-play. Dapat tayo, dapat tayo ka mag-live. Nagatutak mo ka. Ano na? Tama.
Bakit ko ba ulit? Small than bear. Ano ang ano? Check na naman tanong, di ba? Visit lang kami. Hindi ko na kasi dito ano, sa paper sa inyo. Ano ba dyan? Beto ka na sa problema ganyan. Paano? Beto ka na sa na. Ano? Beto, pag ano, beto, yung papalit mo ako. Ano ba? Ano ba, makakita ka madali. Magdiyan ako. Matapos ito mo lang. Alright. Ano ba? Dito. Lahat sila mo kung may game na namin. Okay. Ano? Pwede ba? Hindi naman. Ayok ka. Kapit ko nila kayo. Ano naman na? Hindi na. Sabi na! Siguro ka na kayo. Tara! Ikaw ba? Para sa ganun. Beto! Cover na. Gento nga yun. Gento! May pira? Kuman? Wow! Day 3 months. You know. Di ba ko na? Ako nag-ibukas na. May product saan? Ay, nasa product. Ano, pag ano, may sabi ka na
Yan ang mga attitude na. Yeah. Okay. Opo. Nakatawag pa na graduation. Ay, nakatawag pa na gusto na iyan ang graduation mo. Wonder Toy. Ano? Ayan. Oh. Ang tuloy mo ang musik. Ano ba? Ito po. Pagtag. Okay, ano mo? Oh, kwa. Kwa. Kasi mo nakuha. Ano? Oh, kwa, kwa, kwa. Oh, kuha. Kwa, kwa. Mahilig na sa pala. May punting ngayon. Oo. O, ano? Pagkatapan doon? Ito siya, okay. Commander, commander. Commander, commander po. Kwa. Magbuto ka ng buhay. Ay, nadadala ko na commander. Ayos kasi. Di mo ba daan? Tulo! Bubuang nga iyo. Sabi ko ba? Sabi ko, sabi ko. Pagdagay ka ba na? Alam mo, na kadagan kita. Ito parang paano, dua pa. Pinag-dua sa iyo. Taga ano? Ano ko? Sila rin tulong ako ng
Dua pa, dua pa. No. There's no more taking shots. Ano ranger mo? Mano. Sige ka. Sige. Sige ka. Okay. Okay. Ako. Labang baga. Ganda rin kita nga. Ulo ko na nga palibot yan. Hindi po ba? Dalawa na kalaba. Ako. Tayo, ano yung tayo? Isa ko din tayo. Ayan o. Alam mo, yan ang lumidigan na alam mo. Yung mga binubol, kurado ng lumidigan eh. Kurado ng lumidigan eh. Bakit ba ko ito? Ako man. Kaya gira. Binago na nila. O kuha. Imas mo sa sarong kumander. Imas sa kumander ka. Okay ka pa makuha? Sorry, okay. Call. Kuha. Eh, ano pala, upgrade mo sa ranger mo. Di wala ka upgrade ng commander. Karoon ka ng max. Kaya na full ng farm mo. Kailan farm mo? Sila. 1, 2, 3. 1, 2. Puro nila pa rin gano'n. Hoy. May review siya. Ako ko nga. Binabili niya. 15 days siya. Ayun. Binabili niya 15 days siya. Ano? 15 days siya. Binabili. Break siya? Sabi niya. Oo. Kung ko lang siya. Teka, pera ka dyan. Ha? iPhone? Ay, may tapos sa politiko. Ayaw. Apa sih kontak? Gimana niya konsep mo? Ito ang buhay. Siyempre, dahil ano konsep ko. Ano ka na yun? Kaya ako na sa'yo tanong. Sabat na ano. Mala.
Pati ako. Taba. Sa'yo, pera na sa'yo. Tissue. Pati na isa ko. Tol. Oo, yan na. Ano yung kami? Oh, boy. Pumunta ka ng buhay, oh. Oh, tinanong pa sa buhay, oh. Gusto mo sa buhay. Gusto mo sa buhay na, yung buhay. Tinanong sa buhay. Nagilig na tulog. Dahil na ba ako may siya, tapos ano, ulit. Hindi na. Diba, ano ka lang, tatag pa lang ano naman. Medyo ako. Mas tagana ako talaga. Naliun. Pag tumandog ka tao, supportan mo sa ng ano, heading. Mabuhay, wala. Ito yung patubuhay na yun. Ano, umandun ka na tapos, ano, dalawa ko. Dahil mo na ay. Hindi na ako, hindi na ako. Hindi na ako. Ayaw kita. Ito, bubuhay. Huli kita. Ang puli natin, kasi nga rin makakuha ng ano, pumpkin. Kapag di sa huli. Tanga, pares, punta na. Normal. Isip pa nga ng hayop na ito peso. Natay na. Nana lang sa toy na. Date. Ayan kita. Bye. Sige na, bye. Sige na. Hindi pala na. Tulog ka. Huli yung U-turn, no? Wala na. Binayo na naman. Wala ko lang. Wala ka na, Dave. Wala. Ang ginagawa. Marami na doon ako. Hindi ka lang. Bili. Hindi na kaya ng bukal. Ako na ngayon ko. Ngayon ko. Kasi kung ko lang mag-good. 300. Ikan din ang ano sa leg pa. 300. O, di lang ko na. Hindi ko nga. Pinapakay ko dito. Love.
Ayaw, mabawasan ang ikaw. Wala na lang. Okay. Wala na magulit na ha? Yeah. Wala ako kada sa akin, hindi pa pinakayo. Ano ba? Huwag, yung, ha? Magic ka na ba? Wala ko din. Lagi na. Bakit na ako? Hindi mo talaga. Ano ba sabi ko ay, wala ka na. Kyo, paano, pati kyo, pati ko, ano mo? Kuha na. Diba? Kinaya naman yung ano ko. Kuha ka. Abog ba ako rin? Abog ka ka. Hindi pa na naging parang susunod ko. Hindi pa na nakamawa na. Ito. Ito, balik ko. Wala na yung bitin. Kyo. Kung ano yung makain. Kuha. Okay. Ha? Oo, kaya nag-ibo kami ng TBS na may kapos libre. May
ka na mapagal. Sa sarong break, magatag. Makakuha mo biscuit. Ay, ano ba ba? Biscuit. Ano? Perfect day. Hold on. Ano? Ano ang pag-ever ba? Diba? Maga. Ako po na to. Hindi ako makakalo ngayon kanino. Okay. Okay. Wait, what? Hold. Bakit? Hold. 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 Hold.
Ram. Uy. Lord. Wah. May na-shoot sa kayo. Tapos pinasabay niya ako. Nawala. Bigyan pa. Voltage. Pag-dulot po. Dulot po sa oil. Nag-dulot po sa oil. Hindi mo nakalisabog ng kadidilip. Sabog. Wow. Wow. Boy. Ano po? Yun na yung Dinuro sa buwan. Pati ma-joking mo sa punta. Mali tayo. Wala ka na. Pwede. Pwede ka na. Pero pasalman. Gas. Wala. Diretso ka na. Hindi ka takot. Pwede. Regard. Hey. Yan. Map. Explore. Yan. Wrong ka na. Yan natin yun. Ito lang. Nagak nga yun. Naglag nga yun. Nakabila. Ay, ako na rin sa'yo, Major. Pixel, image, yan ang ko.
Kaya kasi, may yun mo. Kaya kasi, hindi mo ko balik, babalik ako. Ha? Babalik ako. Sige na. Matapos. Giraray. Hindi ako yan. Okay. Hindi mo. May na sa kita? No? Luyo? Ano? Making duman sa may binigan na yan? Pangit ang duman na pangit ang mata. Yun ang tiraray. Okay, tomato. Ako, ito. Ako, pa na rin. First time ko sa makalam ko. Bakit? Na. Ano ka na? Yan, nagalitan ko yan. Boss, kung ayaw man dito sa baba, o sabi ba? Palit ko sa diyan, ano, so, diyan, diyan, dito lang mo. Kailangan na. Sarpa, sarpa. Gusto sila. Masulo ko sa ano. Dalalagod. Sabi na sana ako ano, masulo ako. Ay, yung masulo na sa gato. Kaya ako ba masulo mo sa hello, yun.
Online ka ako na na. Hindi na naman no. Hindi sumasenta. Ngayon. Ay, ito. Walang mic ka. Bakit ka na ngayon sa video?
video, dapat ka na ito yung daw na Ang kasama na kailangan ito sa buko. pinapin. Pinapagawa Ayun eh, magbuka ka pa sa ikaw ang nagaguli. Ayup na ini. thank you. Bakit ang pito? Dati ako na kayang 4 minutes. Piso na kung ito. Isiyan. Ito ko na po nga. Eh, mananay. Thanks, Dave. Wait lang, 2 minutes na lang. Ipag-work na po. Nabuhay. Man, nag-stream sila, gato. Hindi naman sila. Hindi naman sila. Wait lang, Nay. Ano, gusto ko ito? Yan, dito.
Sa iyo. Oh, lemon. Ano ba naman ako sa ano ng pizza? Dali na, pizza na kayo sa akin. Nakapagod ginawa yan. Wala pizza. Dali na. Ay, ano, pizza. Di naman na eh. Pizza ka sana. Wala pizza ko nga eh. Dali. Matatay na ako. Ano? Tama yung sarap pizza ko mga Malit na yun. Ito right taga to. Tutok mo? Open sa po. David ko po na pizza wala. Yung ano, nangga na yun. May pizza ko sa Kaya pero yung ano, 300. Kapag kita kami sa nila. Dito ko isang na postas ko na. Wait, pero, Ha? Ito lang, ito lang. Ito yung break ko ano? nagdakula kay pero sa lemon ka na. Ha? Nagdakula kay pero. Sila na. Ito lang. Barito? Brown. Sa isip bawal. Puros barito. Puros kay barito yung ano. Nagkano. Para tayo mo pa kay baby. Mabuti ba? Thank you. Ginamit na paano sa pupuntahan. Okay. Gusto mo tayo, may sala ba? Ha? Hindi sala. The interest gan ini. Paano mo Kamay yan. Ano mo sa mali? Ala size. Waktu tada kurwet sa itang gago. Apa yung may lang sa mga Alam si tinghali sa cellphone. Paano to pa? Ako makakawat. What sabi ako? Nabarawat ka diyo. Kau tunggu di pakaburu tinghali. Waktu video dia wala ka garo dito sa bago. Bago pa no, ano na ko lang. Wala. Out na. Sabi niya ba, yun? Puspet dinalo. Wala bang tingnan oras? Oras. Tapi ito mo nagmumura ka. Sige nga, tapi ito mo nagmumura. Ibulbutin mo mo na yung ko. Nga, ito mo bibili. Bibili sa mulo. Mura ko nito din. Mura ko nito din. Ano ba? Nagkaroon tayo sila. Maong mo ito. Para ano ka ba? Pagkawin ko, pagkawin Kaya ako mo kapitan ano nga. Para ito ako sila. sabay sa kapitan. Kasi ano yun. Ano nga. Ring. Ha? Ring. BFF. Mura mo talaga ito kung pag-iinit mo ba? Bumalik ka ng ayos ka. Ano ko bilis? Pagkaroon tayo kasi Aray. Aray.
Ano man na, Asa? Oo na machine. Bilang talaga DJ. Ano nga, ano dahil daya talaga ito. Ano nga, ano dahil Patay daya. na ako, Mayu. Bilang dahil na ako. bubo kaya na, gusto ko Patay na naman ako, Mayu. Pagawin na siya. Sira. Ano ba? Sabi na sa ano, sa ano. Once na ayaw siya mag-bilo. Pero, Sa ano, tuloy sa view. Pasa na. Wala. Nagbo? Ayan na talaga tungkol sa Eh, naman ko. wala. Gusto mo na naman ko. Tangay, parang piso. Ayan, bigyan sa account ko. Okay, Dahil Jim. Alatong ka magalit. Ako na siya malagaw ka man. Wala na dyan, wala na dyan. Mali mo siya malagaw ko. Piso. Wala na dyan. Ikaw itong wala dyan ka, wala ka itong Wala ko sa taong kong 20 piso lang. Napunta na po. Hindi ka nga niya. Wala. Hayop na wala ko. Tingahapon ko ngayon. Ako pwede na gusto. Wala ko. Huwag kita nga itong bubo ko. Yeah. Gawin na kanyang Di ako nakagagit yun. Uy, na kayo. Uy. Kaya na nga yun. Ano ang pangalan ko? Ano? Uy. wala. Yo. Ang tawag. Ito man Ako na lang. yung malagaw gani. Ano si ba? Alis ka dyan, tapos ano lang ko ito, magdiyan ka sa labas. Ano naman nila? Pag di ko nilagaw. Pag di ko nilagaw. Kasansulong mo. Ako walang out. Ano yun? Pero di kingay pa sa akong kulit. Di ko lagaw eh. Mapawad ka ba? Dapat ito ko muna siya. Subod. Munta ka Madali ayos ka. naman na. Madali naman ito. Ganda mo sa ito. Ano yan? Kung ano, bakara pa sa nito ah. Hindi ko lungkot. Saan mo yun? Kailangan. Pili ka nga, diba? Say, Walang kauriyan na kulong. anong kulong? Kulong. Kurong ka. Ano ba ito? Kulong. Ano nga? Nasa? Pili ka nga, diba? Alawin niyo. Nasa? Sa ganun din eh. Lang, nandiyan ko kasi ito. Ay, kaklase mo. Pinilo. Sana pa ba? Sunod po. Madigdi yan. Yan. Pero, pabor ka ba? Pabor ka ba? Ito ay pangarap ko. Pero bumulit siya tahan. Ha? Wait, friend. Hindi na suwan. Eat the dinner, the dinner. Ga. Saan ba rin kasi mo ba? Masawa yun. Masawa yun na lang. Para ano? Islam guide siya. Para ano? Bawal mo ng ano, Ira.
May gawa. Pwede ba po? Pagbubuot, Biwa na sa gitna pag nabubuhat. Ayun ang kailangan. Pero pwede ba? Kasi yun na ba? Kahit pwede yan. Wala to rin kung hindi ako mag-save. Thank you. Di po ka naipupunta niyo. Hindi ko yung katuman. Dapat kaya Mike. Thank you. Nagkaroon na gabi. Oo, bukod yan. Yan. Pagbilagod po na. Ano nga yung ka? Total bagtay. Yun, isip ko mo, wala na ako na. Wala, tigisip mo. Hindi mo yung ka. Dirty-minded eh. Kung dirty-minded. Grill. Grill lang ako dyan. Ang inang Palito doon ng biya. Palito ng biya. Ano yung ka? Yun, pati ka na dyan makabot. Hindi naman mahulog ko. Kasi akam ko nga. Nag-open muna ang Diyan, talaga na ito. Budget nito pa. ulo ko nga yung wala sila nga Ay, yung be, ay, problema ko. kunay ko na. Ay, kunay Hindi ko. na. Ay, gusto ko ko na lang. Yung mga na yung kanalag ang gado. Jawa magkulang na tanya ang panja. Hindi, mandaw reslet na. Balik ko dyan. Wala kasi yung makahulog ka rin. Nakakot ko nga yung baro. Kayo ka pang pagkakas. Samantala na nga piyali yung inay. Kailangan dumala. Loko ka. Sige, ano naman ako mag-check yung promise. O, dali na, ano na. Oo. Yung ka naman na magpulog ka naman. Oo. Pero muli ka na. O, di na. Aray ko! Aray ko! Isa, mga aso, tira. Hindi mo maisuyo. Daw gusto ay sukat ro. Ay piyali yung. Alam na, alam mo. Ilagin mo. Go. Ayaw mo na ito. Wala na mo sila. Oras ka ba na kayo? Alam mo kasi paguday naman. Palo yung angayip ka. Kaya, palit ka na ito. Wala ka sa galawan. Blul. Dahil hindi ko sinuwa. Online na ako. Abiyan. Online na ako. Oo. Ano, limit ko ang video mo sila. Mama, ako. Ito ka kaya. Kaya daw na yun. Kagaro mo mo. Sige. Ay, hindi ako. Ako yung maggulo sa akin. Sabi mo. Say.
Woo! Alam mo na pala sa ano. Wow! Sulong! Look ko rin yung mga yun. Kaya ko lang ang buto. Mag-compare ka. Mag-compare ka naman naman. Tama ka. Yun eh, compare ka sa na. Ano? Ang balitan. Side. Ay, yo, side. Side ako. Dito naman na ito, isip ko rin, di ba? Kaya, Ito, ako din. bando. Yeah! Dali ko mo. Ano ko kaya? Gusto next country. Guys, sweet yun si Mike. Safe mo. Kailangan ko din man. Woo! Ito din ako doon. Sige, diretso lang. Kung ko yung balil mo, sukat ang pag-iwara. Baba ang tira matangay mo. Pero di mo Kailangan, ito po. Para mabot ito. ano? Kuya, yung flow na pala buhat. Pag-save? Uy! Baby! Woo! Wala na ka rin, mga Puro buwan mag-save ito pa din. na-artist ka talaga eh. Sushi ito pa nga. Uy, baka mag-save ito rin o. Save. Pinay. Iyan, shorty. Para mabot ito. O yan, ano yan? Kasi yun ano, isa yung outflow. Bibiro. Outflow. Okay, o. Outflow. Bibiro. Outflow ko mo. Isa, mga aso, mga sila. Ay, sorry ko na din. So, dito ko eh. Mga dinarki. Kung sa mga pinunay ko akong food. Ito di pa kabago. Isa, aso, ayos pa. Ito lang kita man yung pati. Ang taon ko lang. Ay, picture. Bubukan ako na kasi mabagawa. Nakakuman, abong na matibatin mo na love na lang. May schedule. Klaro kayo, superkada iyo. Ha? Klaro ko superkada. Ano po ba yung ano? Uy, may tugnog. Ito, manik na nga, ito ka pa. Oo nga, ito mo gusto. Ay ko! Hey, awal yan. Di ba nakita mo niya kasi? Gusto daw. Mga bisa. Ako pala si Ron pala kami may store na daw. Wala, may shot. Doon na lang. Ito na lang. Basta pa.
Pag ganun na po, Ano kaso? Wala. galing pa bigyan po sabi mo. Ganun na po yan. Ulitin ito sa suway, ito ba? Ito. Galing ko na yung video. Totoo nito. Kasi kung nakuha, kasi kung nakuha, gamitan ito. Bang! Sinanod ka po. Kasi kung nabagaan, Bukan ako nagtulog. sino yung lugadan? Uy, di ba? Galing eh. Galing eh ba? Ako na naman. Ba't ako itong lagawan? Ano ko dahil ito nga eh? Ayos na sa mabibigla. Mag-exert din talaga ako magdala. Ano nga? Ano ko niyan? Kaya ko mo naman din ang nakalos na kalabang. Ano ko pa? Sabay yung page. Kusit-kusit ko yan yan. Wala ko yan. Wala ko yan. Wow! Ah, bulo ba? Nice, bulo ba? Ito lang yung semono mo tapos pera. Pag-order mo, diba? Sabi ko na, "Ay, hindi ka nagsabi ko eh." Bar na nga. Bye. Oh, shit! Oh, shit! Yes, you know, you're like this. Oh, and long, I think you feel nice. I just think you say, but I know that. You're trying to look,
Hindi daw ba? Hindi mo? Hintay daw. Bye. Marinig ka, no? Bye. Bye. Alas madala akong sasya. Lalo yun na kaya ako nagtawag. Ano yung ako kung right na ikaw mo ba? Maria? Yung ano mo? Yung Puta Maria na yung mga Teresa. Hindi na ako paribo. So, natanong ko nga yun. Oh, fuck.
Oh, luna, bagus. Lahat pala. Ito, kamus magagawa, kabuhaw na magbahay. Ito ayos na gagawin. Ha? Tira? Ay, pagkira pa kayo magkakaroon.
Bawal. Nakan ako mo rin ang sabi. Opo. Ya, terus dia dia naman. Opo, sabi pati ko ya. Sa total, ya, na hindi mo tayo na yan. Wala ba tayo? Basta na. Mamaya na. Yan na ba rin? Hindi ko tulos, hindi mo kung ano. Ano yung labels matador 40? Matador 40. 40. 40. Kaya nga, paano mo ito ay makita ko makita. Hindi mo kahit nakot lang. Mahanap ko kita. Bigyan ng pangalan sa diba? Matapos na. Laban mo ka po. Sa ulo. Makasay.